Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pina na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Saan pa naman kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag ka tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, ako na. My turn. Okay. Okay. Yes, yes. To, pick. Okay na ako. There you go. Hindi. Safe, safe. Let's save, save. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Safe na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, Bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba magalit? Hindi ka lasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan pa naman kami, bear, Bay? Saan pa naman tayo? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo.
Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming sa lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala siya. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pumunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron na ba
naman pala, wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Mara! Sorry, kailan po ulit? April 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung Ah. kick-off natin. Nasabi mo naman. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Na naman. Hindi pa... Hindi doon. Parang... Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may Wala. Mara. Kami. It's okay. It's not offensive. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para namang... sa... Akara lagi joke. Mara. Sorry pero not to compare, Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi ikaw itinatawa niya, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko never. na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba Yes. sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra tsaka ni Titan Jellas. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? Mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the, problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon
ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski. my Alam mo, God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi oo. sumusobra na. I've been all, hindi ma'am, pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede been... lang Hindi, muna okay. pag-usapan. Okay, so obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Eh di sana kinonfront mo na lang or hoy ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? pero hindi ba totoo na kapag ka wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino No, I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po Okay po talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yun nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Parang deserve. That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yes, yun. Kasi, Sinasabi niya sa akin yun. ayoko isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? O like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng personal God. conversation? O, sige, ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero talaga sinabi ko. Sorry na. Connective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Sorry, Lord. Kaya sumasagot ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tapos mo mura-murahin, hamak-hamakin, at sasabihin mo hindi mo na siya babalikan. After 2 days, kayo ulit. Ang sweet niyo pa. Ang sarap nga namang nakapulupot pa. Baby love! Oo, tapos para silang mga maliliit yung mga boses. Diba? Nakakayamot. Kayo mga babae, masyadong
na-expound ko minsan pag nagkwento kayo, yung feeling nyo kasi emotional kayo. Exaggerated. Oh, exaggerated. Bakit exaggerated ba ako magkwento, Diego Bandido? Grabe ka naman mag-assume na mga babae ganon. Di ba baka maliit With lang maliit lang na bagay. Oo, parang nagtampo lang. Sa bagay. Again, sa mga lalaki, parang halimbawa, hindi namin talaga alam kung bakit kayo nagagalit. Tapos ikaw galit na galit ka na. Oo, Gina G, with Dragon ka na. with actions, Oo. feelings, dance steps, Oo. cheer dance. So ngayon, yung nag-a-absorb, kapwa mo rin din babae, edi yung utak nito Correct. Oh, dragon sa dragon. Dragon na may kasamang Godzilla, na may kasamang dinosaur, Oo. di ba? Ganyan, naghalo-halo na. Parang babae lang talaga yung yung magkita tayo. Mga Mars, magkita tayo. Wala kaming Kailangan ko maglabas ng sama ng loob, mga Mars. Parang awkward mo sila. Brad, magkita tayo. Gusto ko maglabas ng sama ng loob. Brad, anong Hindi, yung mangyayari? asawa ko, Brad. Ayan, di ba? Pakinggan mo ako. Parang bihira talaga yung lalaki yung nagsabing, Brad, magkita tayo kasi meron akong angst sa misis ko. Parang bihira Ayun, siya. Kung meron pero ng ganyan, pero meron naman. Medyo mabibigat na talaga. Yung hindi Matindi, correct. siya away na yung tampuhan lang. Correct. Hindi. Medyo matindi na talaga. Na siguro kailangan din ng tao makakausap. Oo. Kaya lang, mag-disclaimer ka lang din na, pero posible pa kasi kami magkabalikan ha. Ano lang talaga. Well, it is what it is. Diba? Tingnan mo, pati tungkol sa trabaho. Hindi ba't ilang beses na tayo nagrereklamo minsan sa trabaho, nakakainis, hindi nabibigay yung mga gusto, may reklamo sa ganitong boss, may reklamo sa ganitong kaopisina, pero hindi ba't everyday nandiyan ka pa rin? Pumapasok ka pa rin talaga. Kasi nga, parang siguro katulad ng relationships, mahal mo naman talaga, hindi lang talaga perfect. Diba? Oo. So, again, ganun kasi kayo talaga mga babae. Very emotional Expressive kayo. lang talaga. Kayo, eh. So, hayaan mo na yung friend mo. Ganun lang talaga. Kung minsan yung nakakarating sa'yo, exaggerated na pala. True. Pag kinumpronta mo yung lalaki, nag-away na kayo. Anong away? Bakit Ano ba mayroon? nangyari? Diba? Correct. Yung lalaki parang, nag-away ba kami? Ganon. Pero yung babae, exaggerated talaga. Umiiyak na umaga. Oo, tsaka exage talaga kami sa lahat ng bagay. Kwento lang naman. Sumasabog na yung utak niya parang vulkan. Correct. Ang dami na naisip ng mga instances, naalala na ang lahat ng mga bagay-bagay. So, sadyang ang mga babae, may ganyan lang talagang uri ng pag-iisip. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato-bato pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa
Hindi, sa mukha, yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Paldo, may mali. Ay! Uy, okay. Yan kasi. Flashback. Mars, anong trip mo ngayong umagang to, Mars? Good morning! Akin na napapatulin pagtida, hindi ko pinakakarera. Pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarenda. Palit! Alright! Ay, buntag. O, bigyan ng title yan. Pinaka matutuwa kami. Bibigyan natin ng exclusive na mga katas ng nakalipas. Ingay! Mga katas na nakalipas shirt plus cap. Sige nga. Okay, title, Maleta Max. Sabi ni The Prey Cute Boys. yun. Maleta Max. Cute yun, Maleta Max. May maleta tong mga to. May maleta nga. Nakakainis. Oh no! Good morning. Di ba, nakakainis pag ganun. Sa sobrang inis ko, hindi ko na alam yung words na sasabihin ko. Kasi, ang hirap talaga kapag di umaamin yung tao na ang galing niya pa rin mag-deny. Nakakainis. Although si Tita Max daw, si Tanya, sabi ni Celso. Sana all, bibigyan ko kayo pag pumaldo ako. A few moments later. Hindi ko pinakakarera. Pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarenda. Palep, palay, short side, light on your side. Paldo, may mali. Ay! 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 Yan kasi. Ayo, yan kasi. Ang kulit. Yan. Ang kulit kasi kanina pa paliparate Ani roll BTR replay sa ni newbie. Ayan, may pandagdag na si Uncle Boy sa content. Ganun pala ma-fall sa kanya. Aray mo! Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan?
Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay, pag nilala... Bilisan mo pa. Ayan! Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Yan. Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mama, huwag naman ganyan. Hello! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun eh, yung mga inubaran muna. Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi niyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto niyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng chance. Tapos, go. Ganun lang. Oh, yeah. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ah. Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all! May sugat ka ba doon? Ano yun? Hindi, Totoo ba yun? kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na, hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay, di ba gusto nyo to? O, pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to? Oo naman. Oo, wag agad. Grabe naman dumakma. Hawak. God! Ay, yung magawa din sa'yo. Yay! Ganyan, pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas. Aray ko. Wala. Yung kaliwa, lamasin mo yung Wala. Ano? Legit to? malaki. Gago laki. Ang Wala. galing ni Joshua, sanay na sanay. Gago. Ano mula na mo? Ang laki. Ano na feel mo? Describe mo. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba? Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Diba? Pasok mo sa gilid. Baka, baka ma-child abuse ako dito. Diba? Child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo.
Wala tulog yung attorney. Pasok Ano mo ang kapain mo. Pataas ah. Pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nga nahanap ko dito? Ano yung Ay, ma'am, huwag naman ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, ba rin? Oo, hubarin. O, sige, gawin mo. Parang Game. saging ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang na. Bakit sa gitna? Bakit mo inaakal gitna? Wala ko sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Ano? Anong na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay, tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya pa alam yung tanong, yun ang gusto ko. Oo, totoo gusto yan. niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag nakubad. Ay, nanginit ang panahon ngayon. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Umanyak mo yung tsura niyo. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yan! Sanay na sanay. Oh, sarap! Hindi bakla. Parang birthday. Parang birthday mo yun, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. So, ganun ako sa'yo. Ay, puto. Nanimay kayo. Hayop, animal day routine si bakla. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos? Pataas. Many ni. May stroke. step, may stepping stroke niya. Depende sa paglango yan, depende sa baba ng tubig. Paano pag maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man, diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo ganyan kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mar. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Malaman lamang ko, hindi voter. Diba?
Dami mo reklamo, di ka naman Ang dami nagboboto. mong reklamo, hindi ka naman kasama dun sa mga bumoto. Tama. Diba kahit anong rant mo dyan, kung di ka naman bumoboto, ano na? Kunyari, meron ako kilala, grabe siya sa Facebook, para siya talagang political analyst, kahit sa totoo lang nurse siya, okay? So super ganyan, political analyst yung datingan niya sa bawat issues, talagang super post siya. At saka hindi mo maiiwasan, hindi na yan yung elephant in the room. In the room. Dinosaur in Correct. It's a big dinosaur in the room. Kaya pag nagtanong, correct. Kaya pag, ako nga, Jegs, para sa akin, pag nagtanong, sa halip na parang i-dismiss na wag na natin pag-usapan yan kasi nakaka-stress, pwede pa rin naman nating pag-usapan lightly kahit dinosaur talaga yung nasa room, di ba? Kahit lagi kong perfect analogy dyan, Jegs, is whenever there is a group picture. Picture tayo, guys! Group picture. Titingnan ninyo ng sabay-sabay. Okay. Hindi ka naman, pag nag-picture tayong dalawa, Jegs, hindi ko naman titingnan picture mo eh. Ang titingnan ko, picture ko. Yung angle mo kung maganda ka Yung angle ko kung maganda, ganyan. Kahit pogi ka pa dun sa angle mong yan, pagkirat ako dun, sasabihin ko pangit, ulitin natin. Diba? Kasi nga, naturally, ang gusto nating isipin yung sarili natin. Yes. Paano natin isi-save yung sarili natin. Diba? Ganun siya. Wala lang, kaya nakakalungkot. Whether you like it or not, mommy or daddy, yung politics na yun, kung ayaw pag-usapan, malalaman sa iba. sa labas eh. Yung social media punong-puno ng politika ngayon. Trending eh. Trending Kaya talaga dapat siya. i-guard din natin sila sa truth doon manggagaling dapat. Para at least yung pag-discern nila sa bagay-bagay, ito kasi yung truth na sabi ni mami, okay. Tsaka maintindihan na nila. Hindi, tsaka Jegs, maganda to start them young. Para bago nga sila dumating sa voting age, bago sila dumating ng 18, maalam na sila. Tama. So dapat start them young, let the home be a safe space to discuss politics, discuss religion, discuss gender, discuss sex, discuss whatever. 'Di ba? Parang ultimate goal naman talaga is mapaganda at maayos ang buhay. Yun lang yung nakakalungkot kasi yung tunay na problema, which is yung poverty sa atin, yung kakulangan sa edukasyon, yung healthcare. Siya na po. Ano na po yung nangyari? Tapos yung national ID hanggang ngayon hindi pa rin nakarating sa akin. Tama. Yun yung sinasabi natin, yung facts nag-iiba-iba, pero yung truth po hindi nagbabago yan. Which is, the truth is hanggang ngayon wala pa rin ako national ID. Tama. At hindi pa nagbabago yan. Ay, nako, nakakalurkay. Let's continue to pray for our country. God bless the Philippines. Laban lang mga kapwa kababayan. Diba? Di tayo papabayaan ni Lord. Tama. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Sana all! Sana all yayamanin problems! Do I travel? Or do I buy a laptop? Ang saya-saya ng mga problema mo! Hindi naman namin babaliwalain kasi Correct. lalo pa kung halimbawa yan ang pinapapili ng mga Oo. parents. Ayan. Friend namin yung parents mo. Well, gusto lang namin paalam Oh. sa'yo na bless ka. Ayan, totoo yan. Kasi kung sa amin, maalala mo ni Coliala, noong mga ganyang panahon ka. Parang wala. Kumbaga bonus na lang na ang isa sa kauna-unahang nabili ko sa sweldo ko ay DVD player. Ang luma. DVD player na ang tatak ay Sony. Hindi ko kasi kaya yung Sony. Kaya Sony. Doon lang tayo sa Sony. S-U-N-N-Y. At least, maaraw, maliwalas, Tama. di ba? May laptop ka na ba? Ayan. Kasi kung may laptop ka na, di pulihin mo na yung travel. Correct, Meron correct, ka na correct. di ba? Pwede na naman yun. Nagtatagal naman ng laptop. Alam mo yung POV natin kasi pinili nating laptop kasi inisip natin wala nating laptop. Correct. Correct, di ba? Totoo nga, baka may laptop ka naman. Kasi kung may laptop ka, Oo. inassume namin agad wala kang laptop eh. Hindi, Di ba? kami kasi yun dati. Kami kasi yun dati. Wala talaga kaming laptop. Well, Oo. kasi hindi naman natin naabutan yung laptop. Oo. Naabutan po namin yung computer na mataba yung likod. Diba? At ang pag-aaral namin tungkol sa computer ay parts of the computer Oo. and how to make an email. Oo, yung may Oo. mga disket pa. Correct, may mga disket, ganon, di ba? Maging smart ka about Oo. it. Oo. Alamin mo, magkano ba ang presyo Budget. ng, oo, May correct. budget sa- Totoo, magkano bang, mom, dad, yan. Mom, dad, what's the budget? Magkano ba yung budget? So kapag ka sinabi niya, ganito yung budget, pwede ka na ngayong mag-scout. Kung Oo. if you can have both. Kasi Oo. madami namang options pagdating sa mga laptop. Oo. Meron pang estudyante, hindi mo naman kailangan yung super duper pro to the maximum level kasi Correct. ang mga needs mo sakto lang naman, Oo. di ba? So, or pwedeng travel pero mas malapit, mas Yan, mura. oo. May laptop ka na, nakapag-travel ka pa pero Pasig Quiapo, Baclaran Monumento, ganon. Pero, di ba, why not? Oo. Kung kaya naman best of both worlds. Yan. Parang katulad yan ng mga yung mga magulang na pinapag-debut yung kanilang mga anak. Na kahit yung mga anak ngayon, yung mga bata ngayon, pansinin nyo, hindi, Sinong magulang yan? wala naman tayong sinasabi. pero di ba maraming ganon? Oo. I have so many friends who are like that Oo. na minsan hindi man Dahil hindi nila dahil nagawa. hindi nila nagawa. Oo. Katulad na isa kong kaibigan, dahil hindi niya nagawa, tas wala naman siyang anak. Oo. Nag-debut siya nung 42 years old siya. Kung Oo. kailan afford na niya. Oo. So meron din siyang at debut to hindi Oo. 42 wishes for 18. Oo, So 18 18. candles, So, 18 yung roses. team is 18 18 pa talaga. rin, 'di ba? Kahit Oo. 42 siya. So Oo. maaari kasing pag-heal ng inner Oo. child din kasi 'yun eh. Mga Totoo. hindi ko nagawa noon na gusto kong mangyari ngayon, 'di ba? Ipinapasa sa anak. Correct, tama. Ang sayo naman po ng mga problems po ninyo, Oo. 'di ba? Sana isang araw ganyan yung mga problems din namin, Ayan, 'di ba? oo. Ay naku, Jex, ano kayong gagawin ko sa pera ko? Magte-travel o magla-laptop? Sana isang araw ganun Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, ba't tumingin? Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear! Story bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan, kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Yan, yan. To, pick. Oh. There you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang, ito na una eh.
Hip na? Ay nako, ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpilan mo ko dito. Flashback. Saan pa na ng gummy bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe na. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? then next question.
Single ka. course! Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino. Kim Chino. Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? how do you define bullying? Huwag patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No. At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara- Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. meron siyang Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang, bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung Ha? kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... Wala. No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman. Na naman. Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. Wala. Mara. Kami. It's okay. It's not offensive. Napaka Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para namang... Pwede sa... Akara lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry ha, pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, hindi ikaw itinatawanan, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. Oh, sino mo, tatawa ka na naman. Ano, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Oh my God. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang attacking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang or sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba Yes. sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo ano lang ako dun sa caring side, lalo na kay Konyo Bicolano. Kasi I've heard
a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at saka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? ginojoke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo ng doon validation sumusobra, eh. Broski. Alam mo, ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am Ikaw. eh. Kasi sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Eh di sana kinonfront mo na lang or hoy ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag ka wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. No, I Kanino don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po Okay pa talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle Yes, yun. kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Sorry na Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang mawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Kaya sumasagot ako.
sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tapos mo mura-murahin, hamak-hamakin, at sasabihin mo hindi mo na siya babalikan. After 2 days, kayo ulit. Ang sweet niyo pa. Ang sarap nga namang nakapulupot pa. Baby love! Oo, tapos para silang mga maliliit yung mga boses. Diba? Nakakayamot. Kayo mga babae, masyadong na-expound ko minsan pag nagkwento kayo, yung feeling nyo kasi emotional kayo. Exaggerated. Oh, exaggerated. Bakit exaggerated ba ako magkwento, Diego Bandido? Grabe ka naman mag-assume ng mga babae ganon. Di ba baka maliit With lang maliit lang na bagay. Oo, parang nagtampo lang. Sa bagay. Again, sa mga lalaki, parang halimbawa, hindi namin talaga alam kung bakit kayo nagagalit. Tapos ikaw galit na galit ka na. Oo, Gina G, with Dragon ka na. with actions, feelings, dance steps, cheer dance. So ngayon, yung nag-absorb, kapwa mo rin din babae, edi yung utak nito Correct. Oh, dragon sa dragon. Dragon na may kasamang Godzilla, na may kasamang dinosaur, di ba? Ganyan, naghalo-halo na. Parang babae lang talaga yung yung magkita tayo. Mga Mars, magkita tayo. Wala kami kailangan ko maglabas ng sama ng loob, mga Mars. Parang awkward yung sana. Brad, magkita tayo. Gusto ko maglabas ng sama ng loob. Brad, anong mangyari? Hindi, yung asawa ko, Brad. Ayan, di ba? Pakinggan mo ako. Parang bihira. Parang bihira talaga yung lalaki yung nagsabing, Brad, magkita tayo kasi meron akong angst sa misis ko. Parang bihira siya. Kung meron pero lang meron, ganyan, pero meron naman. Medyo mabibigat na talaga. Yung hindi Matindi, correct. siya away na yung tampuhan lang. Correct, hindi. Medyo matindi na talaga. Na siguro, kailangan din ng tao makakausap. Kaya lang, mag-disclaimer ka lang din na, pero posible pa kasi kami magkabalikan, ha? Ano lang talaga. Well, it is what it is. Diba? Tingnan mo, pati ko tungkol sa trabaho. Hindi ba't ilang beses na tayo nagrereklamo minsan sa trabaho, nakakainis, hindi nabibigay yung mga gusto, may reklamo sa ganitong boss, may reklamo sa ganitong kaopisina, pero hindi ba't everyday nandiyan ka pa rin? Pumapasok ka pa rin talaga. Kasi nga, parang siguro katulad ng relationships, mahal mo naman talaga, hindi lang talaga perfect. Diba? Oo. So, again, ganun kasi kayo talaga mga babae. Very emotional Expressive kayo. lang talaga. Kayo. So, hayaan mo na yung friend mo. Ganun lang talaga. Kung minsan yung nakakarating sa'yo, exaggerated na pala. True. Pag kinumpronta mo yung lalaki, nag-away na kayo. Anong away? Bakit mayroon? mayroon? Diba? Correct. Yung lalaki parang, nag-away ba kami? Ganon. Pero yung babae, exaggerated talaga. Umiiyak na umagin. Hindi, tsaka exaggerate talaga kami sa lahat ng bagay. Kwento lang naman. Sumasabog na yung utak niya parang vulkan. Correct. Ang dami na naisip ng mga instances, naalala na ang lahat ng mga bagay-bagay. So, sadyang ang mga babae, may ganyan lang talagang uri ng pag-iisip. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Dahil magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat i-tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa
Di, sa mukha, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Paldo, may mali. Ay! Uy, okay. Yan kasi. Flashback. Mars, anong trip mo ngayong umagang to, Mars? Good morning! Akin na napapatulin pagtida hindi ko pinakakalera. Pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarenda. Palit! Alright! Ay, buntag. O, bigyan ng title yan. Pinaka matutuwa kami. Bibigyan natin ng exclusive na mga katas ng nakalipas. Ingay! Mga katas na nakalipas shirt plus cap. Sige nga. Okay, title. Maleta Max. Sabi ni The Prey Cute Boys. yun. Maleta Max. Cute yun, Maleta Max. May maleta tong mga to. May maleta nga. Nakakainis. Good morning. Di ba, nakakainis pag ganun. Sa sobrang inis ko, hindi ko na alam yung words na sasabihin ko. Kasi, ang hirap talaga kapag di umaamin yung tao na ang galing niya pa rin mag-deny. Nakakainis. Although si Tita Max daw, si Tanya, sabi ni Celso. Sana all, bibigyan ko kayo pag pumaldo ako. A few moments later. Hindi ko pinakakalera. Pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarenda. Paldo, may mali. Ay! Ay! Yan kasi. Ayo, yan kasi. Ang kulit. Yan. Ang kulit kasi kanina pa paliparate da. Ani. Roll BTR replay sa ni newbie. Ayan, may pandag. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call! Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Pinapano? Pa-black. Bumalik na naman kayo dyan. Binawalan ko na. Ano mas masarap, brown or black na cookie? Ay, black. Ay, brown. Brown? Brown lang ako eh. Nakatry ka na kayo ng pink? Na cookies? Oo. Meron din ako natikman. Maalat o matamis na cookie? Maalat. Maalat. Yung salty. Medyo salty. Salty. May ganun di ba? Yung salted caramel na cookie. Tama. Sarap. Correct. Lipat ka na. Sabi ni Exo, di ka na. Niya ako. Huwag ka na maiya. Baliw. Hindi nga. Upo ka lang. Dali na. Mag-a-adjust pa sila. Dali, nag-adjust na ng camera eh. Yon, lumodel. Yun! Kaya naman pala. Hindi, ano naman eh. Ang hirap Kulig ba? Kulig. Taga.
Hi guys, ako po si Tanya Chinita at ito ang usapang sobrang sagad. Maraming ito ang Ganda ng studio nila. Sagad Tita Max. Tita Max. Bumaba. Bumaba kasi kanina okay na eh. Hindi, syempre, bakit? Gusto ko sensual Tama. Namamakialam kasi yung Show niya guest. to eh. Guest lang kasi, namamakialam. Cancel pala to. Lagi po silang nasa newsfeed ko sa lahat ng platforms. TikTok, Instagram, Wow. Facebook, pati Telegram, andun din. Wala ba? Sino Mahilig po silang ha? Sino nakita niyo sa Telegram? Yung sa'yo, yung profile mo. Sabi, magkano content? 2.5 ba? Sabi, hoy! Vlog kasi. Hindi ko maalala. Kaya pala lagi yun. Mahilig po sila mag-ambush interview tapos may mga pinamimigay. Please welcome Black Cookies Production! Thank you so much. Ingay dyan! Dami dyan! Alright! Alright! Thank you so much. Okay, introduce yourselves isa-isa. Ikaw na eh. Kaya nga, nakabukod ka. Ito na nga. Grupo tayo yung Black Bakit Cookies. meron? Oo nga. Miko and Black Cookies. Oy! Ito ka, uso ka dyan. Miko and Black Cookies. Miko and Black Cookies. Tanya Oh, and game. Miko. Ako Plus si- Black Cookies. Miko. Dre. Ay, hindi. Name and age, go. Ah. Sige na, curious lang ako. 40 ka na. Miko 47. Dre, 55. Mags, Parang 62. bobo, sana hindi ko na lang sinabi. Mali na. Ayusin mo na. Ayusin Ayaw mo. nun. Para makilala Kahit nila matanda kayo. na, ano ba? Di ba gusto ko mas matanda, di ba? Kaya Oo, ginawa mong right. 47. Kailan nyo na pag-usapan yan? Ako, gusto ko mas matanda. Game. Miko. Hindi naman ako, ano pa ako? 20s, 20s. Oo, 20s. Bata ka pa, 20s. Miko. Huwag ka mahiya. 20s pa, ano? 20s. Adrian tuloy. Ito pala yan. Dre, 20s. Going 30s. Mags, 40s. 90s. Hindi, 90s pinanganak. Pinanganak Oh, ako. tama, Oh, tama, bakit? tama. Bahala na kayo. Tama. Pero 90s ako. Ako 90s. Batang 90s. Oo, Okay. Adrian 27. Uy, 4 years ka na. lang ako. 4 years ka na, 27. Oo nga, totoo. Naalala ko Last si year, Hindi, birthday mo, umandar. 27 ka din. Umandar. Kit 32. Si Kit yung hindi natin kasama last time. Bakit? Yes. Asan siya? Ay, oo. Wala siya kasama? Oo, hindi siya. Hindi siya pinayagan ng asawa niya. Ah, yung asawa niya. Boy. Eh di paano to? Di mapapadelete to. Hindi, pwede yan. Ano? Pwede yan. Hindi. Yan Yan ang natakot baka ipadelete. Yan si Boy Pao. Yan ang pinakamalupit Bakit sa amin. Boy Paos? Yan. Sigaw ng sigaw? Ano yan? Oo. Hindi, malupit Talagang- yan. Malupit. Tahimik lang yan. Pero ano yan? Palaban. Kumbaga sa latigo. Wow. Prapaw. Prapaw. Bakit Black Cookies Production? Bakit Black Cookies? Ba't ba Black Black ba ang Cookies? cookie niya? Ganun na nga. Ang ganun Oh, na. hindi, totoo. Oh, go. Ipapakita Sige, ba yung ano? Yung picture. Wag na, Video? Hindi, bibigay Ay, video. natin kay Joshua yan, yung mga Ah, sige. Pakita ko yung video ni Miko nung kumakain siya ng hotdog. High Tapos, school naman yun. yun na Hindi nga, pa tayo mas luma magkakilala pa nun. yun. Pero kami, nagkakita-kita kami sa school. Malaki yung school, Saan pero ba school? UE, Caloocan. Caloocan. Kayo nila, Yung mas Josh. magandang UE. Yes. Oo. Uy, gagi, huwag kang mag-claim. Ang Huwag kang UE, mag-claim. parehas maganda yan. Wala Tama. lang kayong field. Wala lang silang field sa Manila. Sa ang baba ng kisame nila dun eh. Ay, sorry. Sorry. Wait lang. Hindi. Ito to na. Sige. Ikaw, parang 6 years older ka sa amin, di ba? Uy, hindi ah. Hindi Basta naabutan ko. Pangapangalan. So doon nabuo yung Black Cookies. Black Bakit Cookies, nga Black Cookies? kasi majority sa amin nga, Moreno. Parang hindi naman. Pero maano kita. Sige. Nag-iisip kami ng pangalan sa production namin. Okay. Ang suggestion ni Api, yung mas maitim sa akin. Wala siya dito. Wala yung last time. Ang suggestion niya, Black Production. Ako naman, Cookies Production. Okay. O, pinagsama Tama namin. namin. Okay. Black Para daw. walang away. Black daw, kesa masapak ko. Oo, tama. Inano ko na, sabi ko, Mangitim lalo, di ba? Pre, Oo. kesa masapak kita. Oo. Hindi mo na. Sabi niya, black daw kasi may itim daw kami. Okay. Tapos ako naman, cookies kasi dun sa... Mahilig sa... Ayan. Kasi dun cookies sa and- restaurant, sa restaurant nila, Api, lagi kami bumibili ng cookies and cream na shake. Ah. Yun yung akin. So, yun lang. Yun lang Yun yan. lang. Black Oo, black cookies. Tapos na-meet na rin namin sila. Ano kasi- mas masarap, brown or black na cookie? Ay, black. Ay, brown. Brown? Brown lang ako eh. Nakatry ka na kayo ng pink.
Na cookies? Wow. Oo, meron din ako natikman. Masarap. Yung ano, yung Pocky, may pink nun. Oreo pink, meron. Pocky. Or, di ba? Aba, O, di ba? Niingatan ko lang yung ano. Okay, kapakit. Pagkain naman pinag-uusapan natin. Oo, di ba? Okay. Pagkain. Kasi tsaka, pangalan nyo yun eh. Dapat open kayo sa discussion ng maraming klase ng cookie. Maalat o matamis na cookie? Maalat. Maalat. Yung may salty, yung salty. Medyo salty. Salty. May ganun eh, di ba? Yung salted caramel na cookie. Tama. Sarap. Correct. Juice, yung malambot o matigas na cookie? Yung malambot. Yung malambot. Yung moist na. Yung nagmo-moist din, yung parang Nagmo-moist. nagme-melt. Matigas sa labas. correct. Bagong Sa bukas. loob, malambot. Gano'ng katagal nyo kinakain ng isang cookie? Pag masarap din talaga yan. Depende kung gaano kalaki. Binibilang ko yung Tama, di ba? Pag gaano kalaki kasi. Ikaw kuya, gano'n ka katagal kumain ng May sama cookies? yun. Lima kayo. Lima kayo dyan eh. Kasi mukhang ang dalas ang dating ni kuya eh. Siyempre. Parang Siyempre, ano Jerome din yan eh. Oo. Jerome yan. Cookie. Pero isa lang cookie na gusto niya. Hindi, pero wala siyang dinadala dito. Na cookies? Wala. Hindi, isa lang. Parang di Kakasal na na yun sa naniniwala eh. paborito niyang cookie. Uy, congrats, Kakasal na sir. siya sa paborito niyang cookie. Uy, Congrats. Congrats. Naway magtagal kayo ng cookie nyo. Cookie mo. Yan. Yan. Gano'ng kakabilis kumain ng cookie? Cookie, yeah. Ay, ano ko eh. Depende sa... Nagtitake time ako kumain ng cookies. Kasi masyadong matamis pag medyo binabagalan ko ng konti. Tama. Malinis naman. Hindi, kunwari, kung kakain ako ng meal, medyo mabilis kasi nagmamadali. Oo. Pero pag cookies, pagkakagat ko bulsa. Oo. Ganun. To go food niyo ba yung cookie? Hindi. Naging To go food. Pwede. Oo, Yun lang kasi pwede. yung pagkain eh. Minsan Oo, cookies. oo. Mahilig ako talaga doon. Okay. Kaya nga yun. So, ilan kayo sa Black Cookies? Technically, Oo. 5. Yung official talaga. 5. Official. Oo. 5. Then ito, proxy lang kasi wala yung isa. Ay. Wala na siya eh. Wala na siya. Malakas pa yung kahapon eh. Kaso ngayon. Hindi. Tangin ba kayo? Malakas pa kasi ngayon. Malakas May ulat siya. Sinabi niya yung kahapon. Kahapon lang mas malakas malakas sila kasi doon. parang nilagnat yata ang gabi. Nasira mo. Pero si Api, Oo. ano yan eh, kumbaga parang lumalabas na kuya-kuya namin. Oh, 45 na. Teka lang, ilan lumabas yun? Hindi. Kasi hindi niya ma-defend sarili niya. Wala siya eh. Kailangan niya yun. Hindi, si Api naman, yan si Api, Si Api. Panoorin mo na lang, pre. Api, Ah, ah. siya, mahilig naman siya sa sports, nag-MMA siya before, Dragon Boat din, kaya ang laki ng likod dun eh, mukha siyang turtle. Ninja. Yan, pero nagda-Dragon Boat siya, malakas ang endurance. Oo. Tsaka correct. malakas. Mahilig sa cookie yun. Ayun, pag Ang kumain lakas yun, nun. matagal. Yun, Malakas yun. Ay, alam mo, sa kwento-kwentuhan lang namin yun talagang araw-araw. Araw sa Kumakain cookie yun ng cookie. Oh. Talaga. Iba-ibang cookie o isang cookie Isa lang? lang. Isa lang. Isa Loyal lang naman sila. siya sa isang brand ng Talagang- cookie. Tsaka Yung sabi, cookie tuloy. Ano niya kaya binibiyak ang cookie? ay, wala na kami dun. Ang amin. Hindi, nakakwento niya rin minsan eh. Nakwento niya yun. Talagang, hindi yung cookie niya. Pinakwento nga siya. Ay, Hindi. pwede ba pag ganyan? Huwag tayo masyadong tumawa ng... Ah, sige. Tama. Relax Nakwento lang. niya yun. May Talagang yung ano yung tawag na, di ba? Tayo, gatas mo eh. Ginaganon mo eh. Siya Wala talagang Ginagatasan pa eh. cookie. Kaya ba't, ano ka? Gawa ganun ka. Parang, ano ka eh. Umpisa pa lang. Okay, kala ko bata pa lang kayo magkaka-friends, magkakaibigan. College. So, college. College. pa. Oo. Mm-mm. Pero mga 10 years plus na. Oo. Ay, oo. So, Tagal na kami. Since 2013. tingin nyo, after 10 years kayo pa rin magkakasama. Di na, ayoko na. Papunta na sa ano eh. Dismayado na. 2 years na lang. Alam mo, Tapusin na yun kasi. Tapusin na yung event dito. ay, kakasal pala to si Adrian. Alam mo Sabay ikaw sila lang ha? Boss, sabay kayo. Isang Sabay venue. tayo. Alam mo ikaw lang si Isang Beth sa venue buhay. lang. Double booking. Ikakasal! Pati photo nyo, yun din photo So, niya. sino Sabi niya, ikakasal. Oh, sayang. Pero, sino sa inyo susunod kay Ian? Na Na kasal? ikakasal, magsisettle down na. Ito. Uy, baliw. Kayo eh, di ba? Baliw. Depende. Ito ka nga, baby. May dalang singsing yan, Baby, dalawa. ano yan? Dalawa singsing yan. Dalawa magkaibang Dalawa. size. Dalawa Pag magkaibang pag size. humindi ka, lipat sa iba. Okay, Uy, lipat. baliw. Hindi. Hindi. Biro lang. Hindi naman, parang hindi naman napapasakay mo sa Uy, bro. Ayun na naman siya. Bukan Pero natin. patingin niya, pre. Sample lang ha. Tignan lang natin. Kaya pala siya nag-polo shirt ngayon. Yes. Uy, lagi ako nagpo-polo Uy, shirt. Parang hindi, tanga, madalas parang jersey. tanga. Baliw, nag-ano lang ako, nag-double sabon lang ako.
Ang bango. Basta Bango yan, ganun. bango. Baliw. Amoy mo nga, ma'am. Bango. Wag, Bango niyan, ayoko. ma'am. Wag. Uy. Madam mo. Sobrang bango. Ang bango niyan. Sobrang Ma'am. bango. Baliw. Baliw to. Para tong ewan. Parang ewan, Tanya. Para kang ewan. Oh, paano yan? O ano? Kaya assistance ako eh. Dito ka Anong first, anong first trending, di ba, it takes one video para maging trending kayo. Anong video yun? Hanapin na lang ni Joshua. Sa tagal, Joshua. Pero yung una talaga, di ba ano yun? Remarkable and unforgettable. Yung first video. And when ito? Yung lakad. Parang 4 years ago. Pandemic. Pandemic. Naglakad kami mula QC hanggang Pampanga. Dahil sa boredom natin to sa COVID. Naghahanap kami ng ng magandang content. So, siguro, interesting kasi, lakad kaya nila. Hindi namin nalakad. Kasi, ano Hindi naman kami may malapit, naman yun? Lapit na naman Kasi masyado. binabahari nun. Tsaka umuulan. Hindi, mga lockdown. Hindi, mga sinasara. Ang naging issue namin doon, nandun na kami sa border mismo ng di ba, Pampanga. Kaso kasi mag-lockdown. Bigla nag-announce. So it's either pupunta kami doon, malalak kami doon, or babalik na. Babalik. Tapos Hindi kami naalala mo tutuloy. nung pauwi tayo pa NLEX, may may tent na nagsiset up na yung mga pulis. Oo. Ano lang kasi noon, kaka-on and off pa lang ng lockdown. Mga Kaka-lockdown lang, tapos quarantine. pinayagan na Okay. ulit, tapos baka ibalik ulit. Ano bang CQ yun? EQ. CWYZ. Yan yung mga ganun. Oo, correct. Hindi ka nangangawit ng kakapunas niyan. Hindi, nag-oily. Punasan mo rin kasi. Nakikita mo Meron rin. ka? Gamit na eh. Yung sa akin kasi. Damo at aliw! Ayun nga. Nag-viral. Ano yung interview na yun? Hindi siya Same concept na? Hindi, iba pa. Hindi pa. Ganito kami lalakarin namin gaano kalayo. Okay. Challenge. YouTube video talaga. From isang fast food from QC, lalakarin namin yung ibang Branch na nun. yun, sa Pampanga. Pinakamalaking branch. Sino nag-iisip ng concept? Yung first content na yun? Concept Ako. na yun? Ikaw? Iba. So, man silang magawa eh. Oo. Hindi. Pero after no, nag-dating din kami. Ayan, yung parang mga ganitong Dating? setup. Oo, may Actually, dating blind kami. dating. Blind dating. Sinong biniblind date ninyo? Kunwari, Nakatago ka. eto, hindi na blind date to. Oo. Eto, totoo Hindi, na to. tsaka nag-date na kayo, di ba? Off-cam. Baliw! Ay, wala pa ba? Ano si Baliw? Hindi pa. Ay, naniniwala si baka maniwala nakakaya. Off-cam. Tinuro niyo pa naman sa CR. O hindi, gagi. Oh. Hindi. Tapos? Blind date. Blind date. Mga guest namin nun. Mga Viva Max. Tita Viva Max, Max. pero Viva Max. Sila Angeli. Angeli, Oo. Robby Ginto, sila. Oo. talaga? Wala ka ba? Wala ka na ba nun? Hindi, nandun Hindi, pa nandun nga. ka. Si Angelica ang talaga naalala ko. Angeli kasi si ang Eva Mendez. Ava Mendez. ang bait. Si Angelica ang bait. Bait sila. Lahat sila mababait. Lahat. Ba't sino bang hindi? Hindi, pero Hindi, mabait. meron kasing magagandang babae na medyo Attitude. hindi, alam nilang maganda. Sila kasi parang diretso Humble. Parang tropa Nagulat talaga. ako, diretso beso sila. Ay, okay. Ano pala to? Ito pala amoy nito. Uy, ba't Hindi, inamoy? kasi- Ano abang amoy? Ba't ba nangingiti ka, kuya? Ano ba pangalan mo, boss? Jerome. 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 Talagang feeling ko pag Kumbaga nakaka-relate kasi siya sa kapag Umiti kasi, kababaero tas niyo. ang cute pang umiti. Nadali na. Ay, hindi. Ako dito. Okay, so may babasahin tayong Tita Max confession dito sa Tita Sige, Max. ayan. Tapos Oh, about sa amin. papayuhan nyo. Ako accepted muna ako kasi lagi naman nila. Okay, ako nagpapayo eh. Yes, okay. Dear Alam- Tita Max, Ayan. Sige. Yan. born again po ang religion ng boyfriend ko. Napatay. At ayaw niya po talaga ng sex. Kasi hindi pa daw kami kasal at nirerespeto niya daw ang relationship at purity naming dalawa. Hanggang sa makasal. Ayaw ko po kasi ng walang bembang. To be honest. Kaya ang ginagawa ko na lang nakikipagkita ako sa ex ko. Lalo kapag ovulating ako. Share lang. Love. Lay. Ex mo yan. Hindi ko ex yan. Hindi ko yun nakwento mo. Parang pamilyar. Iba yung Pamilyar tunog sa'yo. eh. Hindi ko ex yan. Tachat ko Oh, sige. Tinan mo. Papadilit mo. Reactions. Sasakit na naman likod niya. Pagsulog niya. Reactions. So, Thoughts. Grabe. born again yung Boyfriend niya. Tapos, So ayaw ng sex before marriage. Dapat during marriage daw.
nagtatanong, ano ulit yung tanong niya talaga? Wala siyang tanong actually, sinishare niya Sinabi lang lang daw niya. na nakikipagkita siya sa ex niya dahil ayaw ng boyfriend niya na mag-sex sila. So ano gusto mong reaction namin sa kagagawa mo? Happy. So, masaya kami Gusto sa'yo. mo. Ang lupit mo, girl. Ba't ako? Baliw. Si Kit. Sige nga, Kit, ikaw. Kahit ito magaling Yan, magaling. reaction. Oo, yung payong. Sino dito yung born again? Para makaintindi tayo sa konteksto. Ito siya, ikaw. So yan, para makaintindi mo na bago si Keith, para maintindihan namin. Well, hindi kasi din lahat. Wala naman na sa religion yan. Oo. Kumbaga, depende na lang sa tao talaga. Kung susundin nyo pa yung before or after marriage, ganyan. Kasi, ikaw wala pa, di ba? Matagal na. Bembang na agad. Ha? Ano yan? Bawal sa religion. Bawal sa religion. Bawal sa religion Ah. yan. Pero, depende yan sa context. So, ang hindi ko gusto is yung, ba't minimit mo yung ex mo? Ayun, yung part. Kumbaga, kung gusto mo ng bembang before marriage, wala kang pake, pero yung infidelity. Yes. no? Tsaka kung mahal mo talaga yung boyfriend mo, maging tapat ka, sabihin mo. Saka hindi, nire-respeto na nga yung ano mo eh, yung gusto mong... Ano? Nirerespeto daw yung relationship. Ang ganda na sabi Si ni Keith. Ganda na sabi. Ano stand mo dyan? Ikaw pare? ba? Oo, go. Hindi kasi cheating pa rin eh. So, maganda malaman nung lalaki. Ay, nung... Ano ba pangalan? Yung lalaki wala. Pero Wala. si Lay yung sumulat. Oy, Lay. Iba ka, Lay. Gusto mong imit si Lay. Gusto mong imit si Lay. Para pagsabihan. Iba ka, Lay. Sabi. Si Kit. Parang iba yung sa'yo. Ay, Jim. Si Kit ano to eh. Ganyan lang. Kaya masakit ano yan eh. Pag nireal to ka ni Kit kasi sa amin. Sige. Masakit kasi So, tatay. minsan lang siya magsalita. Talaga siya yung kuya ng lahat. So Kit. Real talkin mo. Take it away. Murahin mo. Sabi mo, Kate. Murahin mo, Kate. Hindi, ano pangalan? Lay. Babanatan eh. Lay. Adikit mo. Lay? Stop. Di ba? Sabi sa'yo eh. Kasi, Simple lang. kung na, baka kakuma, tapos, syempre masasaktan yung Yung boyfriend. yung boyfriend. Pero, Magkakakontrabida ba? umiikot yan. Bumabalik yan. Bumabalik talaga yan. Promise. Based sa experience ko ako sa'yo, Ikaw yung gumawa nun? O Hindi, ikaw yung hindi. ginawa? Basta pag ditangik si Wale. Dre pala, Dre. Wachile. Si Wale. Wale. Wale ba yun? Di ba, pre, may karma talaga din no? Sa mga cheating. Ba't parang natahimik si Mi? Hindi kasi naawa ko sa lalaki. Kasi yung lalaki, nire-respeto ko nga ng lalaki. In the first place, parang pinipedestal ka ng lalaki. At the same time, he's a man of God. Nare-respeto ka. Ngayon, kung talagang di mo matiis, before cheating, sana sinabi mo sa kanya na, dapat kasi may mga clear boundaries. Oo, Hindi ko kaya to. correct. Hindi ko kaya yung ganyan. So, for example, ako si Lay. Dudes. Hindi ko talaga kaya nang hindi mo ako inaano. Paano ba to? Hindi mo ba talaga kaya? Oo. Paano gagawin natin? Ganito. Kasi hindi ko- gusto ko to. kasi kung hindi mo talaga kaya na banatan ako, na birabirahin ako, hindi na ako talaga makapaghintay. Baka pwedeng, tatapusin na ba natin? Tanungin mo muna. Ngayon, kung kaysa kitain mo yung ex mo, tapusin nyo muna yung sa boyfriend mo. Ngayon, pag tapos na, yan. Kung nakakita ka na ng manok na 2 linggo kinulong, tapos Oo. pinakawalan. Hindi. Ganon, tsaka ka gumanon. Hindi mo kailangan usukan. Matapang talaga. Talagang lahing sa gitsit talaga. Di ba may kakasal sa atin ngayon? Oh, Si meron, Yan, meron. si Yan. Ito nga. Okay, since ito ay Patay ka. sex within marriage daw yung boyfriend niya, not before. Ikaw, Pakatulog. anong view mo dito? Siyempre, kakasal ka na. View. Anong view mo Oo, dyan? payo mo bilang ikakasal. Natatakot ako. Settling down kami. Settling down ka na. Pag ako Nakita mo na yung Tita. lifetime partner Pag mo. magsasalita talaga ako sa vlog namin, talagang rat-rat eh. Na-edit lang eh. Oh, talaga? May, Kumbaga, sermon, barurot. may sermon pagkatapos. Uy, ba? Oh, iya. Yan na yun, si Lay. Sino yan? Si Lay yan? Si Lay, oh. Hindi, alarm lang. Oo. Tita Max. Diba? Oh. Sex. Anong sex? Sex or chocolate? Sex or chocolate? Chocolate. Oo, pero Chocolate, syempre, tama. kakasal ka na from a perspective ng ikakasal na magse-settle down na sa isang tao. Ano yun? Yung part na yun Shit, ang hirap yun eh. Mahirap yun. Siguro kung if ever bigyan natin ng part na ikakasal kayo tapos ganun ginagawa niya sa part. Feel ko, putik,
di naaabot ng kasal yan. What if di mo nalaman? Yun nga, pre. Paano Oo. gagawin? Kiss, paano kung di mo nalaman? Shit. Di mo pala alam? Nabebembang sila ng ex niya. Potoy kit, ang hirap niya. Eh di wala, di ko alam. Tuloy pa rin. Correct. Kung Di ba ano. hindi mo alam eh. Sa Magaling totoo lang, yun magtago. naman talaga eh. Oo. Pero Hindi mo rin malalaman kasi nga hindi mo naman siya nasa-sex eh. Yeah. Wala kang sign kung... Minsan malalaman mo yan. Di ba? Pero may way kasi ang universe kapag medyo ng... parang Ginagawan ka naloko ng mali, no? Totoo yan. Kasi the way na tumagal, mas masakit eh. Tipong kasal na kayo, tsaka mo na, Oo. Pero paano kung kasal na kayo tapos nalaman nyo? Ibang usapan na naman yan. Ay, paano yung iyan? Ikakasal ka na. Halimbawa, nakasal na kayo, tapos nalaman na Feel ko biglang, iba- feel ko nagkeme sila nung palang hindi pa kayo kasal. Paano? Ibang usapan na siya. Paano Need mo gagawin na mo? siya i-workout. Need mo na siya i-workout. Anong workout? Kumbaga Monday, Paano? Monday bicep. Kailangan nyo ng pag-usapan kasi Hindi, pero ikaw as the head of the family and the relationship, Oo. paano mo pag-uusapan? shit, ang hirap. Ang hirap. Ganda ng mga Tapos tanong. kasal na kayo eh. Oo. Ewan ko. Ako feel ko, pag nasa akin, ganun kami, tapos kasal na kami, need ko siyang i-workout na sa part na need talaga pag-usapan kung ano bang desisyon nung both sides namin. Kasi kasal eh. Iba yung, Okay. iba kasi yung kasal Ngayon, sa akin. sino dito yung hihiwalayan na kahit kasal? From the moment na malaman niyang may nagbembang sila ng ex niya. Sino dito? Taas ang Ang kamay. senaryo, nalaman mo na. Kasal na kayo. Pero nangyari siya before Before kayo. o kasal. Kasi inamin niya, uy. Ikaw, Kit, gagawin mo. Ikaw na lang. Ikaw, Keith. Naisip ko nga eh. Ang hirap eh. Parang hirap. Pag-uusapan. Mukhang workout. Pero believe ako sa inyong 5. Kasi kasal kayo eh. And So, siguro iba yung weight sa amin ng marriage. Ewan ko I'm sa kanya. happy. Ewan ko sa kanya. Ako feeling ko, hiwalay. Sa'yo, Hindi mo sa hiwalay eh. Pero ayoko na magsalita ng tapos. Kasi baka naman yung baka nagsisi. Alam mo yun. Benefit of the doubt. Actually, depende sa paano niya aminin, paano siya nagsisisi. O kaya Kasi ang pinakamasakit kasi, pag inamin niya or nahuli siya, tapos hindi siya accountable na Yun. nagawa ko to. Yun, na mali iwalay. ako. Ano bang dapat? Tapos kapag ang Pwede, tono niya is, totoo. wala nagawa ko na eh. Oo, parang- Eh, di, ina mo. Oo, putang ina mo talaga. Pero kunwari, Correct. lumapit siya na gagawin ko lahat para makabawi. Nagsisisi na ako. Okay. Handa akong gawin yung kung nasasaktan ka, ito yung reaction mo, ganyan, okay, maintindihan ko. Maganda yun, usap pre, tapos left hook. Wala na, pre. Bago mag-start, pre, paisa, ganun, paisa. Total. Yun. Ang galing talaga ni Keith. Minsan lang magsalita pero pa. Ihag mo pero patalikod. Hug mo dito. Hug mo. Okay. Bakag. Nawawalan ako ng malay. Nagbabayulit na. Oy, pero natutuwa ako sa inyong 5 ha. Walang Hindi- nagsabi na, kasi kung sa iba, maraming ako kilala na ego first. O kaya respect sa sarili first na hiwalayan. Group Kita hug. kahit pakasal Group hug. tayo. Di ba? Nakakatawa kayo. Tapusin Di niyo ba yung Filipino values nyo pa rin, yung Christian values nyo, andyan pa din. Ano siguro din, sa age na namin, siguro kung mas younger kami. Siguro nang kakaiba. bababae din kasi kayo. Hindi, ito naman, agad-agad di ba? Ay, kumakain. Wag! Ay, sa loob nyo, buti hindi ako nahuli. Grabe naman kayo. Kwentuhan Nahuli nga kasi. eh. Kwentuhan. Pagka sa totoong buhay na, di mo rin masasabi kung ano yung Mahirap din reaction mo. Yun nga, hindi ko din masasabing depende sa bawi niya eh. Pero hindi ko rin masasabi na hindi ako magwawasak ng gamit pag naraman ko. Hindi pre, ang point ko kasi, kung kaya above marriage, ibig sabihin, responsibility na din namin yun. Ba't mo pinakasalan? Oo, Dapat sinur mo oo. na. Correct. Kilala mo na yung tao bago mo pakasalan. Pero dapat Pero ano pa mahirap rin. din kasi i-sure. Yeah, I Alam mo mean, yun nga, within you na parang, ano na to, kahit talagang malaman ko. Oo. If ever na ganun, feeling ko dapat tanggap din ng babae na kung paano ka magre-react. Correct. Kunyari, Oo, tama din. kunin ko na yung account mo, ganun. Yung Wala ka na dapat consequence, doon. no? oo. Pero hindi na ba toxic na yung relationship? Alam niya yan. Consequence niya yan no? eh. Consequence Kasalanan eh. niya Buka yun kasi. eh. Start pa lang naman toxic na eh. Hindi naman siya toxic dahil nung wala siyang hindi alam eh. Alam nyo that means sa inyong 5, alam nyo magmahal ng
Yung wala lang dito talaga ang ano. Kaya hindi umatid yung isa eh. Hindi siya marunong magmahal. Actually, Gusto niya lang maganda. cookies. Hindi, yung... Paano yung biyak ng cookie? Tapos yung gatas niya. Gaganon siya. Gaganon siya. Tapos yung gatas niya talaga. Pero maganda ring matanong yun si Api. Kasi rin siya eh. May, yun nga. Yun, I-video call natin. Family. May Tanungin wedding. nga natin, pre, ano ba? Oo. Comment ka lang dito. Comment ka na lang, Ping. Pero- Okay. Ayos Medyo pare-pares tayo. Natuwa ako. Kasi usually, kung mga colleagues ko yan, yung mga alpha male talaga. Ay, hindi. Ay, No, wala. no. Kami. Oo. Beta male. Beta male. Wala Gusto ko akong- ganyan yung Yan. masokista. Hindi, ano gagawin ko eh? Ano lang Lahat kami. kami okay. Wala. Not dominant. Kumbaga wala kami mga bitaw. Mga under kami. Simple lang bumitaw yan. Ewan ko lang kay Jerome. Tatuan eh. Ay, bayan ka, simple lang bumitaw yan. Simple bumitaw. Tapos naka-Jordan. Siyempre, boyet yan. Siguro nung araw, no? Palagpaag. Ang tanong. loyal yan sa isa. Loyal yan dito. Kaya ko rin mag-shoot eh. Kaya ko mag-shoot. Ako na pre. Sandali, may dating eh. Nakakamuflage. Loyal yan sa Siguro, isa. ano kaya itsura ng, ng DMs mo, nung kalakasan mo? Sino yung mga nag-slide? No? Sino naman nag-slide sa DM, tol? Pero yung topic ngayon. Tama. Hindi, pero wala lang. Anong Jordan yan? 2 Jordan. So, meron tayong top questions. Top 5 questions. So, bubunot kayo isa-isa. Sasagutin nyo. Okay? So, individually. Individual. So, Individually. unahin natin yung pinakatahimik. Sikit. Sikit. Tatatata. 5. Piliin yung pinaka-tough. Top Pinaka-top. 5. Uy. Wow! Uy. Ano yan gusto ko dyan? Magikero lagi yan eh. Wala. Okay. Isa lang yan? Isa lang. Isa lang. Oh, sige. Go. Sagot na agad. Oo, sagot na top agad. 5 eh. Wala nang isip-isip. Maingay o discreet? Ay. Maingay sa kama o discreet? Ay, tama talaga. May kama? Bakit ako magdedesisyon? Sino host? Oh, tama. Show niya to. Ito na yan eh. Ito na yun eh. Ito na yun. Mupo ka dyan eh. Ay, kasalanan mo yan. Discreet. Discreet. Gusto mo tahimik lang? Makiklip ka. Pwede Yan ka na yun yun. sa TikTok Ay, niyan. yan na yun. Yung mga lalabas sa Tol, sa TikTok yan yun. Yung mga tiso. Tol. Hinay-hinay lang. Buti binunot mo, Kit. Thank you. Discreet ka. Alam ko na yan eh. Trabaho natin yan. Sarilang multo ako. Oh, discreet. Discreet, tahimik lang. Tahimik lang. Kasi, Tulog eh. Ayoko na magsalita. Naku, ako nga hindi ko mapaamin yan. Ayo. Diretso tulog pag tahimik. Ano? Gigil na. Parang gusto pulitin eh. Oh. Punitin pre. Remembrance yan. Di naman ako na-OBN. Oh. Kung alam mo ganito na tayo sa amin. Alam mo, dito tayo pupunta eh. Oo. sino ba ako? Oo Tama. nga. Okay, next. Thank you, Kid. Huli ka na. Ililigtas naman Huli kita. ka na. Mukha ka naman Yan, mabait si eh. Goody-Goody. Yan. Pag Si- blind dating yan ang Oo. pinakamalakas. Iyan. Yung pinakamatindi. Oh. Sa kotse o, kotse o kwarto? Sa kotse o sa kwarto? Yung kotse mo, lagay natin sa kwarto ko. Oy, tama. Iparada mo. May tint ba yung kotse mo? Tint, Kotse ah. ko, tint. Wala. Dati malakas tint nun. Dati malakas yun. Dati? Bakit dati? Na-adjust ang puto. Ano na eh, matagal na eh. Di ba lumalabo? pag okay. ano. So, Tama. kotse o kwarto? Depende. Kung gusto mo ng excitement. Kumagat May ko. kumagat. Abi pa. Wala na to. Kwarto na to. Safe na kasi yun, Kasi ikakasal na yan aalis eh. kayo papuntang Oo, kwarto. kwarto. Nice. Kwarto, wait lang. Next, Ay, next, mali next. Sa kwarto. Anong branch? Stoy. Kaya mo na. Dali. Bakit walang yes ka to? Walang o. Kaya patigil. Yun lang. Ano? Ay, gagi. Ano sa'yo? Basa. Ang labo naman ako ah. Wow, To lumabog. sexting or not? Or not. Sexting. Yung, alam niyo sa sexting? text. Oo, Oo, go. yun, ano yan, ano yan. Sexting. Diyos ko, Kaya Mams. mo na yan. Sexting. Buti nauna si Kit. Hindi. Hindi ka mahilig sa ganun. Nasa kwarto na siya, ako yung nasa kotse. Laban na yan. Oo. Hindi, pero hindi. Hindi ka flirt sa... Secret. Secret. Baka mag-comment kasi sila eh. Hindi. Yung ano. Asawa. May asawa mo. May asawa nga. Meron ka. Oo, alam naman Sabihin, eh. parang di mo naman ako ginaganon, lagot ka. Hindi, alam niya. Baka mag-comment nga siya. Kaya, Ay, basahin mo na. Nagaganon sila kahit nasa bahay. ano, magkatabi nga kami nun eh. Talaga i-chat ko eh. Anong kulay ng ano mo? Ng ano mo, ng damit mo. So yes Para ka, couple tayo. to sexting ka. Hindi nga. Hindi. Nagbibiro lang yan. Joke lang ako. Joker ako yo. Komedyante nga. Toing. Toing. Pakita mo yung Yahoo, Yahoo. Yahoo!
Diba? Aray ko! Ay naman! Ay, sorry. Umusog ka nga doon! Sikip kasi! Baby, dito ka, baby. Sige ka! Basahin mo yung question, katabi siya. Mahulog na sikit sa iba. Ay, Bali, naiya ako. Next. Yan. Kanina lang. Oh, lipat ka na. Sabi ni EXO, huli ka na. Naiya ako. Huwag ka na mahiya. Baliw. To sexting or not. No. Baliw. Hindi nga, upo ka lang. Dali na. Mag-a-adjust pa sila, Dali, nag-adjust na ng camera eh. Yun, lumodel. Yun, sama! Kaya naman pala. Hindi, ano naman eh. Ang hirap, Colleague ba? Colleague. Teka, may binunod yung isang tropa natin. Sex na naman. Ano yan? Before or during marriage. Wow. Ah, Talagang napunta sa Maganda. Sex before or during. Hindi na ako magpapakamalinis. Pero, ang Hindi. Teka, hindi kasi kayo masyado kayong Sige, explain mo. ko lang. Hindi naman. Ang sinasabi ko lang, mas prefer ko pa rin during marriage. Mm-mm. Pero hindi ako nagmamalinis. Yun ang point ko. Kumbaga, Tao lang. Tao din ako. Oo, Pero oo, mas oo. maganda kung during. Kasi may mga lalaki and babae na gusto ko malaman kung sexually compatible tayo Yun before din marriage. Meron din. Kasi kung explorer ka, tapos yung partner mo, no, di ba? So, hindi Google ko Chrome. Oo. Pero yun nga, pero ako mas prefer ko during marriage. Kaya ikaw na. Dali, bulot yan, pre. Ano kaya yung tanong dyan? Top or bottom? Ako. Anong talaga Pakadali naman ang... palitan. Kasi ano? Ikaw magtanong. Sige. Ayaw. Personalized. Hirapan ko na. Pangit, sagot lang. Kung may tanong ka sa akin, ano yun? Pre, relax ka lang. Relax ka lang, masyado straight Straight lang. lang. Nakadi-4 pa. Ayan. Lalong tumigas nga, Yung mic. Hindi, yung upo niya. Ano naman eh? Kung may tanong ka, colleague. Ako na, expect ko na, sasagutan ko eh. Expected ko na, sasagutan ko. Ano ka? Tanong! Anong tanong? Ang tanong! Ang tanong! tanong. Game. Ano tanong mo? Teka lang. Nahirapan na. Maganda yung may kasal, may asawa, may mga ganyan. Uy, binigyan na ng clue. Patay ka. Wait lang. Halimbawa, committed ka na sa isang relationship. Patay ka. Tapos, pero interesado ako sa'yo. Tikim lang, walang label. Payag ka ba? Alam mo yung ano? Teka, yung damit ko nalulukay. Alam mo sa Pilipinas, di ba? Pag yung mga traffic sign sa Pilipinas, hindi pinapansin yan eh, di ba? Kasi mga Pilipino, pasawa yan. Yun ka. Hindi kita papansin. Yung mga traffic sign ka rin. Naihalin tulad pa ako sa traffic light, no? Hindi, kasi Talaga. alam mo naman, traffic sa Pilipinas malala. Kasi hindi din sumusunod ng mga Pinoy sa ano. Dahil dyan, Kumbaga, palakpakan. Wag na, hindi ko gusto. Hindi gusto mo dyan. Pero kasi. Pero, pag nag-break na kayo, halimbawa pa single ka na. Tulad ngayon, single. Kunwari single? Oo. Depende. Halimbawa, bembang lang, walang label. Walang label. Ayaw mo kahit mag-usap man lang, gano'n. Kape lang muna konti. Kape muna konti. Ano? Sunduin mo muna dito, no? Hindi, pero during kasi ako eh. During marriage ako eh. Tama. Si May. During marriage. Kung ako papipiliin lang kasi. During Off-cam yan. Kasi makakato ilalagay sa teaser, lagot ka. Off-cam. Mas magkatabi tayo. Hindi ba pwede dito na ako? Diyan ka na. Dahil nasagot nyo lahat, ito ang Tita Mac Starter Pack. Ano no? Teka lang! Starter pack. Starter pack. Ba't may pineapple juice? Hindi, para sa inyo to, hati-hati. Okay, i-unbox. Mag-cheers ba? Unbox. Si Miko pag-unboxin natin. Gara na lang. Sige nga. Teka. Meron tayong Sige, partner. Pineapple. 100% pineapple juice. Healthy yan, Healthy yan. And, ano to? Ba't may wipes? Hindi, makalat yan Okay. Sino nakatry ng pineapple juice? Ano yung tatay? Kami lahat. Lahat kami. Lahat. Totoo ba yun? Effective ba yun? Nakakabango? Hindi. Nakakababa ng high blood. Nakakakabango. Nakakababa ng blood pressure. Okay. Yung Pero, kasi, nakakatamis. Ayun. Sabi nga, sado lang. Discreet lang sa ito. ang kulit talaga nito. Hindi, matamis to sa ano. matamis naman
naman talaga yan. Bali, eh, pawis mo diba? talaga. Medyo Oo. maasim Katas siya ng eh. pawis mo. Talaga, Matamis yan, talaga. matamis Hindi, yan. Tatamis. di ba kapag healthy yung diet mo, Yes. yung, May effect yun. ano yun, yung, Basta may effect yun. kunwari yung pawis mo, medyo hindi ka Yan. na mabaho. Ganun. Tama. Yan. Fiber din kasi Kung ata mahilig to. ka rin sa prutas, Aha. tatamis yung pawis mo. Tatamis ang pawis. Sarap niyan. Mga ilang Totoo hours yun. bago inumin para umepekto sa Tingin mo. liquid? Ilan? Ikaw tanongin Hindi ko alam, kaya nga Hindi, nagtatanong oo. ako. Kaya nagtatanong ako. Alam mo yan? Alam mo yan. Alam mo yan, ikaw pa. Alam yan. Alam niya yan. Inumin mo na nga yan. Teka, inumin mo muna. Subukan natin. Oo nga, ilan? Igano dapat? Hindi ko alam. Hindi, before. Hindi pa ako biglang na-try. Hindi pa ako ganun. na-try. Oo. Okay. Huwag mo alugin. Ano ka ba? Inaalog naman talaga to. O yung ano, wipes. Yung, Ano ba't meron may sa wipes? Ba't ba? Ayan, hindi ko alam. Hindi, Ba't kasi may Eh, tingin nyo, saan nyo Tingnan mo yung ginagamit sapatos ko. yan? Sapatos? Ayan o, ang dumi. Saka pwedeng pag natapon. Oh, correct. Pamunas. Pagkakain ka ng cookies. Cookies. Kasi Okay, masyadong oo. ano. Wait lang, bakit wipes? Dapat, Oo nga, di ba the tissue? Madikit. Kasi pag Hindi, may, kahit ano, na, may dapat- kunyari chocolate or ano. Hindi mo Mas siya okay yung wipes maano nga. ng- Wipes nga dapat. Hindi, dapat. Wipes Wipes. Ikaw, nga. ano? Wipes. Ikaw, Wipes. tissue ka o wipes kit? Tissue. Hindi nagpupunas? Ano? Makalat na, hindi pupunasan. Hindi pupunasan Sikit, mo. sikit. Sikit, tissue. Wipes o tissue? Tissue or wipes? Parehas. Pareho. Malinis. Malinis kasi talaga. Alcohol. Oo. Ha? Tapos, Alcohol. Malinis. Alcohol. Galing namin. Galing, no? galing, galing. Nice, nice. Kumbaga sa ano. Meron pa talagang- ba yan laman? Meron pa ba? Meron pa yan. Ala, inubos mo na yata eh. Wala na. Uy, tingnan nyo nga, baka wala. Meron pa. Wala na. Ay, Wala na yan. wala na. Sige. Wala na. Parang may laman. Walang, Parang walang may gusto cash. ka pa yung partner eh. Ha? Parang may gusto ka pa yung dagdag. Hindi, wala naman. Alam ko may partner Ano pa partner? dyan. Ano partner? Ayaw ko lang sabihin. Dali, kakasal ka naman na eh. Makiklip. Sa safety lang tayo. Sa safety Ang tayo. daya, nung ako nag sa inyo, may inano ba ako? Or nakita ka ba? Inayos naman. Di ba? Malinis, Ayos di ba? ah. Ang Bakit linis wala? ng video. Hirap na hirap nga kami edit yun. Kasi mga pinagsasabi mo doon talagang, paano yun? Interview kayo ng interview eh. Tapos Tama, di nyo tama. kaya? Tama naman. No, Ibigay diba? mo lang Interview ka lahat ng ng sagot. interview. Bigay mo lang yung sagot. Diba? Hindi ba nag-edit na yan? Baka nag-edit na yan ha? Pili ko nga na-upload na sa TikTok eh. SDE pala to. SDE. Ay, patay. Ang dami nyo ng brands. Congratulations. Ala, And thank happy you po. for you. Happy for Sana you. dumami pa po. Sana Grabe, dumami. Bigyan nyo rin yes. si Tita Max. Thank Correct, you correct. po. Yun naman ang ano ko, ang nakaka-proud sa Sa team Dre. nyo. Kasi si Dre Kasi- yung lead sa amin. Yes, talaga. yes. Siya yung head namin. Mm-mm. Tapos ano lang, Bayaran niyo ako Hindi, ano ko lang ha. Sige, go. Maganda kasi na-appreciate din si Dre. Parang nakakatuwa lang na ano, na nalilid niya kami na parang ano. Sumusunod Kasi kayo. alam mo, sa totoo lang, Ngayon lang. mahirap kasi mag-lead ng ano eh, nung Totoo. magkakaedad kayo. Yes, and also same personalities. Ang hirap nun. Mga baliw. Kasi minsan magkakasapawang kayo, ayaw nyo magpasakop eh. Parang may narinig nga ako dapat ano eh, dapat in order para mag-work yung parang samahan or Mm-mm. something, parang dapat let them mentor you or something ganon. Mm-mm. Parang let them lead. Kasi parang mawawala ng amor sa'yo pag medyo nakikipag ano kayo. Tsaka siya rin naman talaga. Dre. Ano, so parang Aww, Dre. Pre, pag O sino kinasal pa ka- may message kay Dre? Yes. Kasi, Tribute ano kay to? Dre. Eto Buhay pa to, buhay pa Buhay yan. pa ako. Magalaw yan. Pag ako nawala, wala na yan. Eto, pag nasa corporate ka, pag nakakatanggap ka ng email, sakit sa ulo eh. Parang, email na naman. Pero pag si Dre ang nag-email, wow, Diyos ko. Pre, alam mo. Ibig sabihin, pera to, pera. Wala kang gagawin, gaganong ka lang oh. Diyos ko po. Gaganong ka lang yan. A-appear ka lang. Ang sagot mo agad doon, noted, thanks. Templated. Pre, ang pinakamabilis, sino mag-reply? Si Happy. Si Happy. Meron kaming yung wala dito, grabe, hindi pa niya nakukompute. Yes. Thanks. Yung utak nung pag binuksan mo, puro numero eh. Oo. Siguro ibig sabihin thankful siya, maliit o malaki. Tama. Siguro. Oo, hindi, pre, totoo. Totoo yun. Thankful ka kahit ano pa man. Kasi di ba ginagawa nyo na to, dati wala naman Wala kayong akong in return na nakikita. hinihintay eh. Ngayon, di ba, Kahit pa paano meron. sowing na kayo eh, and reaping eh. Reaping pala. Ewan ko din. Pero ano naman Ito na yung full-time job nyo. Hindi. May Hindi mga naman. kanya-kanyang trabaho. May mga sideline din kami. Mm-mm. Kasi unlike sa'yo, ikaw lang, lahat sa'yo. Kami madami din kami. So basically, yung income, di man siya Hati-hati. 50-50-50, Oo, pero nade-disperse siya.
Pero may nagmamanage na ba sa inyo? Wala. Dapat ako kayo na lang yan. Kami lang. Para Kasi wala pag na nag-manage agency. pa Yes. kami, wala. Hati pa. Tapos palakihin nyo na lang yung company nyo maging... Malaki naman Oo. Tingin? Yung Uy, baliw. Huwag ka maniwala. Okay. And also, dapat may rate card kayo. Huwag kayong magbababa ng... Meron ko ba? O, syempre. Patingin. Rate card. Uy, ano? Magkano nakita mo? Medyo Malaki. malaki. Oh, diba? Ang laki ng rate card niya. Ayan, tubig muna kayo. Tubig Sige muna. lang. Hindi ko na Okay na pagod. ako. Okay na ako. Painumin mo, painumin mo. Napagod. So, Patingin nga, paano ba uminom ang isang ano? Teka lang. Ikaw muna, ikaw muna. Ay, wala. Basic lang ako uminom. Uy. Talagang natapon. Natapon, Miko. Yung wipes, labas mo. Baliw. Uy, pinuna sa ano. Uy, yung dura. Thank you guys and good luck Ian sa wedding. Thank you Sino so pa much. dito yung in Thank a you so much. relationship? Uy, mga in a relationship. In a relationship, tumaas ka. Ito. Siya lang hindi. Bakit? Di ba last time broken ka? Ay, Lagi yan. Hindi ako broken, baliw. Sabi siya madrama yan. Nakikita ko lang yung mga yung mga dance trend mo sa TikTok. Galing mo. Ayos din no? Uy, baka may Christmas party kayo. Oo nga. Bakit anong gagawin niya? Siya sa'yo. Nagmamagic yan. Nagmamagic yan eh. Magic mic. Kaya yan. Sige, sample. Turuan Opalite. Mama said it's... Ano, 2.5 lang sasayo ako. Ang ina. Sabi mo lang, rate card eh. Iba yun. Physical. Di ba sabi nyo, palitan lang ta ex-deal? Tama nga. Oo nga. 1, 2. Matatanggap ko dyan. Ano sa akin dyan? Pag-usapan nyo na lang yan. Pag-usapan nyo na lang yan Yung ano mamaya. sa'yo, pag sa chat, ang bait mo. Ganun nga pala. Uy, kala ko ba hindi mo nare-reply yan? Ano ba kung nakausap mo dito? Ba't meron pa ba Kaya sabi niya, ayaw niyong i-chat. Kumbaga, hindi ko na dapat i-dignify yan. Oh. Sino ba nagsasabi ng Signify. Thank you guys! Paano kayo makakontakt ng mga brands and events for Ayan, events? contact nyo lang kami. Email blackcookiesproduction@gmail.com. Sa Instagram, blackcookiesprod. TikTok din, blackcookiesprod. Facebook, blackcookiesprod. And YouTube. Lahat Yan. pareho lang. Panoorin nyo kami every week. Once a week, nag-upload kami sa YouTube. Every day sa short form platforms, TikTok, IG, Facebook. Yun. Yes. Yan. Si Miko, baka may mga personal kayong May personal kang problems. Miko Bodo sa TikTok, Facebook, and IG. Pag dancer pa naman, habulin. Tapos komedyante pa siya, no? Sinasabi ko talaga. True. Sabi sa'yo. Kumbaga, tatanggi ka na lang sa grasya Bali, talaga. paano magkakagustuhan? Hindi naman ako kagwapuhan. Uy! Naniniwala ka. Hindi naman eh. Ito talaga. Hindi naman ikaw. Ikaw, huwag na tayo magtanga-tanga. Hindi naman ako pogi eh. Di ba? Pogi ka. Baliw. Parang tanga to. Parang Baliw to si Tita Max eh. Kinikilig ko. Luluha Baliw. ko. Kikiligin ako. Tita Max na yan eh. Hindi ko kikiligin dyan. Siya. Bye everyone! Thank you! Thank you. At ito nga po ang inyong paboritong Tita Max Podcast, Usapang Sagad. Maraming nalalantad. Ito po ang podcast na Richard Tita Max. Dapat nalalantad, di ba? Tama. Bye-bye. Sikit naglantad. Kit. Ano pa? Inom sikit Hindi eh. pineapple eh. Uy, para mamaya. Umamoy na. Kita, talagang ready ka rin mamaya. 4 hours pa yan eh. Iyan, naka-record pa. Pangat. Ang partner niyan ay... Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip!
Trip mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kim Chino! Kim Chino! Upa. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag ka tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan, okay na. Okay na, my turn. Okay. Okay. To, pick. Oh. Here you go. Hindi. Safe. Safe. A few inches later. Ito na lang, ito na una eh. Safe na? Ay nako, ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, Bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Huwag na ba magalit? Hindi ka lasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpiran mo ko dito. Flashback. Saan ba na ng gummy bear, Bay? Saan pa naman tayo? Aba, Hindi ba maalat? ha? Hindi maalat? Medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan
Kwentuhan at kiligan, aba. I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming sa lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Course, wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18.
18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So, sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga